What is up sa inyo mga barkada? Bar TV is backing again to another video. So ngayon meron na naman po tayong pag-uusapan at gagawin sa araw na ito. Tayo tune up ng ating Honda Click Game Changer. So disclaimer lang po sa mga isasabi po na hindi po nag-tune up ang ating Honda Click dahil ito ay FI. Sa tingin ko po kasi lahat po ng mga motor o may makina ay tune up ito kahit FI kasi ang tune up ay ito ang pagtotono ng makina ulit at binabalik niya sa dating stock yung motor. So yun po ang masasabi ko sa pag-tune up. So let's go. So, ang una natin tatanggalin itong sa gas, tsaka ito 10mm ang gagamitin natin dito. So, screw. Angat ko lang siya tapos itutulak nyo lang pag 10mm. Sa mga hindi pa nakakatanggal nito, mas maliit to kumpara sa dalawa. Ito, sungkitin nyo lang to, itulak nyo lang pag ganun. Tapos, iangat nyo lang. Okay, matensa. Then, para matanggal nyo to, ito, tornilyo dito, tatanggalin nyo lang to. Sa kabila, meron din. Pag tinanggal nyo siya, tulak nyo lang siya pababa.